Kapag totoo itong mga sinasabi ng ilang mga doktor na nanunumpa na talaga nakakagamot, itong Ivermectin na mabisa talagang gamot para sa COVID at pangontra, then hindi na kakailanganin ng vaccine. Maraming mga Pilipino ang gagaling at hindi na kailangan pang gumastos ng limpak-limpak na salapi. So in this video, pag-uusapan natin ang Ivermectin at ang sinabi ni Tulfo tungkol dito. Ano ba yan, Tulfo? Huwag ka mag-promote ng isang mask na may butas! No, Buto, that was Erwin Tulfo. Erwin. Ganun pala. Sorry, Doc. Biglang uminit ang ulo ko. Katulad ni Ron. Pasensya na. So Tulfo said quite a lot about Ivermectin that I don't actually agree with. Doc, mag-ingat ka. Buto, alam ko yan. Disclaimer muna. Para sa abogado, ikaw si Doc Adam Smith. Ikaw si Buto. We are giving our personal opinions tungkol sa sinabi ni Tulfo tungkol sa COVID tsaka Ivermectin. Hindi naman ako umatake sa kanya. I am giving my opinion that is based on evidence. And evidence lang. Wag mo ko kasuhan. Ilan po dyan sa FDA, maging sa DOH. Again, hindi naman lahat, piling-pili lang na walang ginawa kundi nasa isip ay. Now, katulad ng lahat na related sa COVID sa Philippines, there's lots and lots of politics involved dito. So gusto ko muna sabihin, wala akong kilala sa DOH, wala din akong kilala sa FDA. So in this video, what we're going to do is focus on the facts. And mali and tama. Araw-araw, napapabalita po ang pagtaas ng bilang ng kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Patunay rito ay napakarami na po mga ospital ang tumatanggi sa mga pasyente na nagdadagsaan sa kanilang pasilidad para magpagamot dahil wala naman talagang bakante, wala ng kama na available. Hindi naman pocket pataas ng COVID sa Philippines that you should just use anything para gamutan ito. Yes, Tulfo. Tama. Puno na puno ang hospitals. Tama. Ang daming namamatay dahil sa COVID. Kaso, kailangan pa rin natin gumamit ng evidence tungkol dito. So the situation is obviously very bad in the Philippines and nakahanap ang tao ng isang paraan para ayusin ito. Now, here comes Ivermectin. Hindi pinayagan. As a matter of fact, ni-raid pa po yung pasilidad sa pagkakaalam ko. There is currently insufficient evidence to support the safe and effective use of Ivermectin for the prevention or treatment of COVID-19. Doc, ano ang ibig sabihin nito sa Tagalog? Wala pa daw sapat na ebidensya na sumusuporta sa paggamit ng Ivermectin para gamutin o iwasan ang COVID-19. Hindi lang yon, kundi wala pang ebidensya na ipinipakita na ligtas ito para gamutin ang COVID. Ni-raid pa po yung pasilidad sa pagkakaalam ko ng isang doktor na merong Ivermectin. Good raid. Mamaya pag-usapan natin yan. So basically, you had a doctor and he was giving a medicine that doesn't have adequate evidence that it's safe or effective. And he was giving this to his patients to treat COVID. Tapos, nibid daw siya. Good, that's actually good. Hindi ko naintindihan kung bakit masama yan. Prang, hindi siya sumusunod sa guidelines. Prang, ginagawa lang niya ang what he thinks is right para gamutin ng patients niya. We can't just use what we think is right. Edno, sa tingin niya, tama siya. Dr. Wrong, sa tingin niya, tama siya. Hindi ibig sabihin na tingin nila tama sila, na tama sila. We need to use evidence and guidelines. Just because people think what they're doing is right, it does not mean that it's right. Balita ko, atin na naman to balita ko. Tumawag ang Malacanang sa DOH, sa FDA. Hoy, payagan nyo na yan. Nakakatulong pala yan. Ano ba yan, Tulfo? How do you know na Ivermectin ay makakatulong sa tao? Ang buong mundo natin ay hindi pa alam kung epektibo ito o hindi. But Tulfo seems to know. There's no scientific basis for potential therapeutic effect against COVID-19 from preclinical studies. There's no meaningful evidence for clinical activity or clinical efficiency in patients with COVID-19 disease. And there's a concerning lack of safety data in the majority of studies. So, nakasulat yan sa Merck, and here's some guidelines from the US FDA why we should not use Ivermectin to treat or prevent COVID-19. So, yung growing ng scientists ay hindi pa alam kung epektibo ito o hindi. Kaso, ayon sa sinabi ni Tulfo dito, makakatulong daw ito. Paano niya alam? Tulfo, ipakita mo ang evidence sa lahat para malaman natin kung paano mo nalaban. Now, let's talk about Ivermectin. Ito po yung naging mainit na debate among doctors sa medical community.
May mga doktor na nagsabing nakagamot at meron na sila mga pasyenteng nagamot nila using Ivermectin. Meron mga doktor nagsabing hindi ko gagamitin yan dahil kailangan pa ng masusing pag-aaral. Ginagamit ng mga doktor dahil nakagamot. Mga doktor nagsasabing kailangan pa ng masusing pag-aaral. Pero wala sa dalawang ito nagsabing ginamit nila itong Ivermectin tapos namatay. So, Prang, ang sinabi niya ay wala daw masama sa bukan ito dahil wala pang namamatay dahil sa paggamit nito. Hindi magandang idea yan, kaibigan. That sounds like a trial on the population of a medicine that has not been tested. You can't just trial medicines sa buong population para makita kung makakatulong ito o hindi. Hindi naman ligtas yan! Doc! Need dalagmat ako? May gamot ako, pal dyan. Hindi ko alam kung epektibo. May side effects ba? Hindi ko alam. Pero syempre, walang masama sa bukan ito para makita. Oh no! So you want me to try a medicine that you don't know works and you don't know if it has any side effects? Ganun ba? Oo? Gusto mo ba subukan? Parang hindi. There are so many steps involved para malaman kung epektibo ang isang gamot at ligtas ang isang gamot para gamotin ang sakit. Ang point ko rito, sana kayo dyan sa FDA, mag-isip-isip naman kayo. Huwag naman yung purong palagi na lang ang nasa utak ninyo what's in it for us? Diba? If you know what I mean. Huwag naman. Dapat, what's in it for the country? What's in it for the people? Okay, hindi ko alam kung totoo ito. The Food and Drug Administration is responsible for protecting the public health by ensuring the safety and efficacy. So yan ang ginagawa ng FDA. Pinakita ko na ang sinabi nila tungkol dito. Yes, Doc, they've said that there's not enough evidence para gamitin ito bilang gamot o para maiwasan ang infection. Kahit corrupt daw ang FDA sa Philippines, hindi naman corrupt ang FDA sa ibang bansa. So why is this medicine not approved in other countries if it's such an effective medicine? At itong Ivermectin at 35 pesos lang, hindi niyo pinayagan? Bakit? Kasi wala kayong, alam niyo na, pakikinabangan. Tulfo, Muritin and Jollibee, hindi ibig sabihin dapat gamitin yan bilang gamot. Kapag kumalat kasi ito, alam mo kung bakit maraming pumapalag, maraming mawala ng kita. Ito mga malalaking pharmaceutical companies for sure. This sounds like such a conspiracy. Imagine ninyo kung talagang totoo ito. Meron isang gamot na napakamura na pwede daw makatulong sa COVID. Kaso ayaw daw aprubahan ito ng FDA sa lahat ng bansa kasi hindi daw sila kikita and hindi daw kikita ang Big Pharma. Imagine if we could just fix this pandemic with a really cheap medicine, but this medicine was being hidden from the whole world just so Big Pharma could make some money. Imagine kung totoo yan. It's just like bumagsak ang economy ng buong mundo. And we've got the answer daw. And 35 pesos lang ito. Ano ba yan? Honestly, I get that there might be some corruption in some parts of the world. I get that. There might be corruption in the Philippines. But there's not corruption in the whole world. If you feel there's corruption sa buong mundo, then that is a conspiracy theory. Kapag totoo itong mga sinasabi ng ilang mga doktor na nanunumpa na talaga nakakagamot, itong Ivermectin na mabisa talagang gamot para sa COVID at pangontra, then hindi na kakailanganin ng vaccine. Maraming mga Pilipino ang gagaling at hindi na kailangan pang gumastos ng limpak-limpak na salapi para sila ay gumaling, para sila pa ay bumili ng vaccine o magpabaksin. Well, ayon sa kasalukuyan ebidensya, hindi pwede palitan ang vaccines ng Ivermectin. Tandaan dito, sinabi ko na, wala pang sapat na ebidensya dito. Samantala, pagdating sa vaccines, there's lots and lots of evidence na ang mga nagpapapakuna ay hindi namamatay dahil sa COVID. Look at the evidence of AstraZeneca, Sinovac. Maraming mawawala ng kita. Yan po ang nakikita ko isang dahilan kung bakit hinaharang tong Ivermectin. So there's some of my thoughts tungkol sa sinabi ni Tulfo tungkol dito. I think what we saw here, katulad ng lahat ng COVID, is a mix of politics and science and ang labo talaga. We also saw some what I can only describe as conspiracy theories. Kung gusto natin limitahan ang COVID, ang gusto natin bawasan ang pagkamatay ng tao dahil sa COVID, then we need to look at the evidence and not just use our emotions and conspiracy theories to make decisions about kung ano ang dapat natin gawin. I've got nothing against
Tulfo, but I am disappointed. Sikat na sikat siya. Ang daming nanonood sa kanya. People with this reach ay kailangan mag-ingat sa sinasabi nila para hindi mapahamak ang tao. Yung nang, ingat!